Hi mga kapanday, ito pala yung counter na natapos namin. Nilagay na pala namin sa tamang pwesto yung counter. Tsaka kinabit na rin namin yung handle, tsaka yung drawer lock. Tsaka ito naman yung sa grommet, binutas na rin para may madaanan sa mga wire yung gagamit nito. Maganda na tingnan mga kapanday. Dahil natapos na yung gawa namin, i-turn over na namin to sa may-ari. Ipapacheck din namin sa kanila kung nagustuhan ba nila yung gawa namin. Yun lang.